Inimbestigahan na ng Iloilo City Government ang reklamong di umano'y merong traffic aid na nangungutong sa dumadaang mga motorista sa lungsod ng Iloilo. Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Petranias, patuloy pang investigasyon sa traffic aid kasunod sa natanggap na report na merong extortion na pangungutong sa mga motorista kung saan inaasahan na malalaman ang resulta ngayong linggo. Napag-alaman na merong post sa social media ang isang concerned citizen patungkol sa di umano'y traffic aid na naniningil ng 2,000 piso. Samantala payag pa ni Iloilo City Traffic Management Unit Head Retired Colonel Oldarico Garbanzos, hindi nito papayagan na merong nagaganap na extortion at iba pang mga masasamang gawain kung saan inarekomenda nito ang immediate termination ng isang traffic aid na nangutong sa dumang motorista na nag-viral online. Sa ngayon hinihintay pa ng ICTMU ang termination order na naturang traffic aid. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako, si K5 Eric Canyasares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.